So, papaano ba gamitin itong used tea bags as fertilizer sa mga halaman natin? Meron tayong tatlong paraan. Hi guys, I'm G of Lush Lifestyle Plants and welcome back to our official YouTube channel, Lush TV. So for today's episode, ang i-discuss natin ay kung papaano magagamit itong mga tea bags as fertilizer. So please make sure to finish the whole video dahil ibibigay namin yung mga benefits nito sa halaman natin at ituturo namin kung papaano gamitin sa mga halaman natin. So first, ano ba yung mga benefits na makukuha ng halaman natin sa mga gamit na tea bags? Meron akong kodigo dahil ayokong magkamali. Nape-prevent niya yung mga peste sa pagkain at saka sa pag-destroy o pagsira ng mga halaman natin. So maganda yun, nape-prevent yung mga peste. Next is, nadi-discourage yung pagtubo ng mga damo. Maiiwasan yung mga damo-damo na yan kapag gagamitan natin sila ng mga gamit na tea bags. Merong mga certain tea, lalo na yung chamomile and black tea, kapag yun ang ipinang-spray natin sa dahon ng halaman, nilalabanan din yung mga fungus sa halaman natin. Yung mga gamit na tea bags ay pagkain din para sa mga earthworms. Kung naaalala nyo yung soil mix ko, hinahaluan ko siya ng vermicast dahil yun yung pinaka-fertilizer ng halaman. Vermicast po ay dumi ng earthworms. So, kapag merong pagkain yung earthworms, meron silang pangdumi, di ba? Which is maganda sa halaman natin. Siyempre, natural organic matter siya and nakakabawas tayo ng basura kasi gagamitin natin siya sa halaman. And nag-i-improve din yung oxygenation nung ugat. So, maganda siya para sa ugat natin dahil ang ugat ng halaman kailangan din ng oxygen. And yung smell or yung amoy nung tsaa ay ayaw ng mga pusa. Hindi lalapitan ng pusa yung mga halaman ninyo. And ang nutrients na meron dito sa mga tea bags na ito ay nitrogen, potassium, phosphorus or yung NPK, nitrogen, phosphorus, and potassium. Meron din calcium and magnesium. So siksik na siksik sa mga benefits na makukuha yung mga halaman natin. So, papaano ba gamitin itong used tea bags as fertilizer sa mga halaman natin? Meron tayong tatlong paraan. First is isama nyo sa compost. So, kung meron kayong compost bin, isama nyo lang siya and mahahalo na siya doon. And sabi ko nga kanina, pagkain siya ng mga earthworms, so gusto siya. And magdi-decompose din siya, yung mga nutrients mahahalo doon sa compost ninyo. Second is, pwede nyo siya ulit gamitin sa tubig. So, ibababad nyo ulit ito sa tubig and then kumakatas na siya sa tubig ulit. And yung tubig na yon pwede nyong ipangdilig sa halaman. Okay? And last one, and yun yung ide-demo ko today is, ito ay pwede nating ilagay sa halaman mismo. So, patutuyuin mo lang siya. Kung meron kayong area na naaarawan, ibilad nyo po siya sa araw para tuyo siya na mailagay dito. Kung wala naman, pwede nyo i-microwave ng mabilis para matuyo siya. Just make sure, kasi yung iba parang may staple wire. Ito walang staple wire to. Yung mga may staple wire po, alisin nyo yung bago nyo i-microwave. Gugupitin mo lang siya. Ayan. And ilalagay ko siya dito sa syngonium. Ito yung syngonium na pinropagate ko. Tingnan nyo, share ko lang. Meron na siyang bagong suhi. Ayan, suhi daw, sabi ng mga nasa comment dati. So, ilalagay mo lang siya dito. Okay? So, bubuksan mo lang yung laman. And ilalagay mo lang siya dito sa on top of the halaman. Ayan. Kapag natural materials or natural yung ginagamit nating pampataba sa halaman, wala na po yung risk na masunog yung mga halaman natin sa fertilizer. Kapag chemical fertilizer kasi, may chance na masunog yung halaman natin. So, ikakalat mo lang siya dyan. Ayan. And pwede mo siyang diligan. So, ito po yung itsura kapag nailagay mo na siya sa ibabaw ng halaman. Ayan. Ayan. Kita ba? Ayan. So, ngayon, pwede mo na siyang diligan. Ako, didiligan ko siya para ma-absorb na niya. Thorough watering. Kapag thorough watering is,
meron ka nang nakikitang lumalabas. So, ayan. Na tubig. Ayan. So, hintayin natin na maging maganda yung effect nito dito sa syngonium ko. Now, para sa ating Lush and Learn. May question si Nurhaifa Taib. Sabi niya, gawa naman po kayo ng vlog ng ano sikreto nyo para mapabilis na paglaki ng halaman ninyo. So, ang sikreto po para mapabilis ang paglaki ng halaman natin ay tamang pag-aalaga. Unang-una na yon. Kasi, obviously, kapag mali yung pag-aalaga natin, hindi siya magta-thrive or hindi siya lalago, hindi siya lalaki, hindi siya yayabong. So, para po mapabilis ang paglaki ng halaman, kailangan yung tamang pag-aalaga. Dito po sa channel namin sa Lush TV, marami-rami na rin kaming nagawang tips or care tips para sa mga iba't ibang uri ng halaman. Kung wala pa po doon, pwede nyo kaming i-message or sa Facebook group po namin na Plant Lovers. May link din sa baba. Pwede kayong mag-join, pwede kayong magtanong ng care tips ng mga halaman doon. I'm so happy and I'm so proud na yung mga members po ng group ay sumasagot agad sa mga best practices nila kung paano nila napapaganda yung mga halaman nila. So first po is tamang pag-aalaga. Kasama na po dyan. Second ay yung fertilizer. Kailangan gumamit tayo ng tamang fertilizer. Meron akong mga video na in-advise ko, pwede kayong gumamit ng carabao manure. The best alternative po for carabao manure is cow manure kasi balanced yung NPK na components niya. Pwede rin kayong gumamit ng organic liquid fertilizer, ng slow release fertilizer, or mga synthetic fertilizers. I suggest kapag gagamit po kayo ng synthetic fertilizer, ay i-reduce nyo yung strength niya. So kapag sinabi sa instructions, 1 kutsara, gawin nyo lang nakalahating kutsara. Mga ganon. To that effect. Para kasi po kapag synthetic, may chance na masunog yung ugat ng halaman ninyo. Next question po ay from Marie Bueno. Ang question niya, and this is sa allocation na video, how many months na yan? Hindi ba nakabase sa age ang paglaki ng foliage ng halaman? Yes po, factor yung age ng halaman sa paglaki ng dahon niya. Naturally, kapag mas matanda yung halaman, mas lumalaki yung dahon niya. Pero, mas nagmamatter po yung pag-aalaga natin or yung babalik tayo sa tamang pag-aalaga ng halaman. Dahil kung tama po yung pag-aalaga ng halaman, mas mabilis silang lumalaki and mas mabilis lumalago. Merong mga halaman, sasabihin nila, ang tagal na sa akin itong halaman ko pero hindi lumalaki. Merong chance na hindi tama, meron tayong hindi tama na nagagawa sa halaman natin. Yes, factor po yung age ng halaman sa paglaki niya and pagmamature, pero mas nagmamatter pa rin po yung tamang pag-aalaga sa kanila. And then yung third and last question ay, Sir, ano po yung fertilizer na sinasabi mo pong ginagamit na pang spray sa leaves ng rubber plant mo po? Thanks po. God bless. More tips pa po, sir. So, ang ginagamit po namin na organic liquid fertilizer ay yung nasa link dyan sa baba. Punta po kayo sa description box. Andun po yung link kung saan nyo mabibili yung organic liquid fertilizer. Sa Lazada ko lang po siya nabili. 150 pesos lang po and ang tagal mo siyang magagamit dahil 1 kutsara lang nun ang ihahalo mo sa 500 ml ng tubig and yun yung ipangdidilig mo sa halaman. So, sobrang tipid gamitin and sobrang effective niya. So, we hope na meron po kayong bagong natutunan sa video natin today. If you have questions, let us know on the comment section. Malay nyo, ma-feature yung tanong nyo sa Lush and Learn segment natin. And kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to subscribe. And meron din pong 2 videos dito sa baba. Baka magustuhan nyo, panoorin nyo up next. But thanks for watching and see you on the next video.